Guys, sarap nito, nakakamay lang with matching. Ayan, Pepsi Max. No sugar, diba? Yan, lamig pa. And yung rice. Kainan na! Samahan nyo kami, guys. I'll be cooking crispy pata for our dinner tonight, Friday night. Crispy pata ang ulam namin, guys. Ayan. Bali, pinakulo ko na yung aking pork hock. Ano lang, asin lang, saka konting chicken powder and isang bay leaf and bawang lang, guys. Ayan. And malambot na siya, guys. Ayan o. Kaya i-air fry ko siya. Try natin i-air fry yung aking crispy pata. Tignan natin kung magiging crispy nga ba yung kalalabasan niya, guys. Tara, samahan niyo ako. Ito, guys, hinaong ko na from the pressure cooker and talaga naman, guys, malinis naman yung kamay ko. Ang lambot niya. So, i-rest lang natin siya for about 5 minutes. And ito, iset na natin yung ating air fryer. Parang i-preheat na lang una natin siya. So, balikan ko kayo, guys, kapag isasana na natin ito. Kasya naman yung dalawa, guys. Pagsabayan na lang natin. So, guys, ang aming dinner. Time check, guys, at 5:24. Ayan. Si-check natin kung ilang minutes. Once in a while, o-open natin para makita natin kung ano yung itsura niya. Kung naluluto ba siya or hindi. I'll be back, guys. Time check, guys. 5:35 na. Yan. After 11 minutes, silipan natin kung ano yung itsura. Naririnig. Ayan. Kaya pala, naririnig ko na medyo pumuputok-putok. Meron naman na improvement. Yan. Ayan. Nakikita nyo, guys. Yung balat niya, naging crunchy na yung ibang part. So, still continue pa natin. 11 minutes pa lang naman. Balikan natin, guys. Yan. Check 5:45. After 10 minutes again. Oh, wow. Nakikita nyo na, guys. Diba? Nagiging crispy na yung kanyang balat. So, babalik ka rin lang natin. Alright. Mainit, guys.
Sabi ko nga sa husband ko, kinahula kasi kung ano yung ulam natin. Sabi ko, hulaan mo. Ano siya? Kasi namamagana naman yung paa niya eh. Sabi ko, crispy pata. Healthy naman dahil in-air fry ko. Meron bang healthy na, ay, sayang yung balat. Nababoy sa akin. Pero diba, tis, dahil naka-air fry ko, hindi siya nababad sa mantika. Yun yung pinupoint ko sa kanya. So, yan. In just few minutes, guys, pwede na ito ang ating air fried crispy pata. After 30 minutes of waiting, guys, ayan, silipin natin. Oh, wow! Pwede na to, guys. Ayan, 5:55. Nag-start tayo ng 5:24, diba? So, yan. Pwede na yung ating crispy pata. Allergen. Wow. Ayan na. Para sa akin, okay na to eh. Kasi na, crispy naman na. So, diba? Ayan. Salamat sa pagsama sa akin, guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa aking video for today. Don't forget to subscribe to Christie's vlog and don't forget to hit the like button for more updates for our next vlog. Thank you, guys. Happy weekend! Ito nga pala yung aming pin-prepare ko na ng sausawan, guys. Depende kung ano yung gusto nila. Meron akong banana sauce, meron akong suka dyan. Ayan, toyo mansi. Diba, yung liquid seasoning. Meron akong hot chili, meron akong sweet chili, guys. So, that's all for today. Thank you. Bye! Our dinner for tonight, guys. Crispy pata. Air fried crispy pata, guys. Makikita niyo ba? Ito po ng balat. Sabi ko nga sa asawa ko, diba, guilt free. Dahil wala siyang oil.